guys, konnichiwa. I'm here in Ion Mall guys after my dentist. So, short, ano lang to guys, short live. This is short live. Ang sakit ng ano ko guys, ng kuko ko. Waffle. Basta. Super sakit. Ha, Samshi. Kumusta ka na dyan? Huwag kang ma-stress sa mga ka-BLS mo. Andito ako sa ano. Hi Joyce. Joyce William. Hi sis. Samshi. Andito ako sa ano. From dentist ako. Tapos magbili ako ng pagkain. Kasi ito dito. Mura lang yung mga vegetable nila. Thank you Joyce William. Bahay mo to siya sis. Andito yung aso ko. Samshi. Kasama ko siya sa gala. Every Thursday talaga. Ay, ikaw pala yun, Day. Hi, Doray Bisaya. Ikaw pala yun, Day. Kasama ko yan siya. Hi, sis. Ano, nasaglit lang to, sis. Gikan ko, galing ako ng dentist, Day. Tapos, andito ako sa, ano, supermarket. Yan, guys. Yan. Pag Thursday talaga sis, busy talaga ako. After appointment dentist ko talaga yan din ano. Si Junjun mag-swimming. So mag mother's duty muna ako Day. Salamat sis. Short lang to sis. Pa-char-char lang. Wala, ano, nag-class si Junjun, then after mga 1 hour, sunduin ko siya sa school, kaya mag-ano siya, mag-swimming. Pag Thursday talaga, ano talaga yan? Ang swimming ni Junjun pag Thursday. I-play kita mamaya, Samshi ha. Ilan na watch hour mo? Sis, salamat sis. Sis, i-ano mo na yan sis. I-skip mo na yan. Skip niya, mami. Skip niya, mami. You sit down na, mami, be. You sit down na, mami, be. Maawa mo na ko iwan si Waffle sa bahay. Kaya, palagi ko yan siya kasama. Pero pag mag-work ako, iwan talaga siya. Wow! Ilan na yung kulang mo? Sana all. Sige. Dikitan ko lahat mamaya. Ilan na yung kulang mo? Ganun ba? Wow, congrats! Finally, ano ka na? Sige. Mamaya, ibakapan kita mamaya. Ako bahala. Bakapan kita mamaya. Pagkatapos nito ha, i-ano ko yan sa GC natin. Ako mag-back up. Sige. Wow, congrats! Malapit na. Level up na. Yung puyat at stress sa BLS. Ay, nako. Ano talaga yung mga ganyan? Ano yan? Naranasan ko talaga yan. Awayin ka talaga. Ako kasi naaway ko talaga yan. Mga ganyan. Pero hindi kasi yan maiwasan. Kaya ako, minsan hindi ako mag-BLS lang. Sa ano lang, minsan lang talaga. Kasi hindi yan maiwasan talaga. Mga ganyan. Sige, mamaya. Ano kita mamaya? Mamaya, pagkatapos nito.
Wala kang duty? Uy, may tanong ako, di ba Ilocano ka? So, taga Ilocos ka, Samshi, di ba? Samshi talaga yung pangalan mo? Di ba bongga si Maka Marcos kasi ako, kahit hindi ako, hindi ako expert sa politics, pero magaan talaga yung loob ko kay Marcos. Di ba nasa Hong Kong ka? Singapore? Di ba mga Marcos sa Ilocos, di ba mabait sila? So hindi ka Ilocano? So sa Manila, from Manila Airport, ilang oras ang biyahe by bus? Nag-makeup ako dito, kunti lang yung makeup ko, mild lang yung mild. Wow, kaya nga diba? May mayaman talaga yan sila, no? Kaya nga, kasi magaan talaga yung loob ko kay Marcos. Ewan ko lang. Mayaman talaga yan sila. So sis, yung pag makeup ko sis, hindi naman yung makeup na as in na sis, yung makeup talaga na bongga sis. Pero panggabi, may panggabi ako na makeup. Depende sa lakad ko. Pero yung panggabi na sis, yung health card sa Japan, health card. Yung mga disco, pero wow, Ilocano ka. Ang tawag nito, 5 hours. So, malayo pala, no? Malayo, 5 hours. Ano talaga to, sis? Yung pag-makeup ko, char-char lang. Yung mag-concealer na ako, sis. Daily makeup ko. Tapos, ganyan-ganyan. Hindi ako expert, sis, sa makeup. Yung may konting mga makeup lang. Yung ganyan-ganyan, sis. Pero, pag gabi, sis, pag may gala ako. Pero ngayon, hindi na ako nakagala, sis. Kasi bawal na kasi, sis. Pagalitan ako magalit ng gabi, sis. Wala na tayong mga ayuda, sis. Pag gabi, pag gala. So, simula last 4 years, sis, wala na ako naggala kasi may nagbabawal naman, sis. Pag magala, sis, patay ta sa ayuda, sis. Tingnan mo yung mga parking ko, sis, Yan, Yan, bakante, sis. Dito ako nagpa-park. Ito talaga yung favorite ko na parking area. Number 3. Kasi, sis, wala yung mga sasakyan, sis. Takot ako, sis, pag may mga sasakyan kasi mahal yung mga bayad, sis, mabangga na. So, dito ako sa tabi-tabi mag-park. Tapos, sis, ako lang yung nag-color ng buhok ko, sis. Ito talaga yung favorite ko. Yan. Yan yung, kasi sa Pinas, beautician din ako sa Pinas, diba? Yung nagko-color ako ng buhok, yan. Yan yung favorite ko na color. Yan. Kahit saan ako, sis, tawag nito? Alam ko yung mixing nito. May mga tao na hindi nila alam, sis. Pero alam ko kasi tinuruan ako ng friend ko na bakla, yung veteran na talaga sa buhok. So, yan, sis? Ilang years na ako dito sa abroad, sis, pero hindi talaga ako nag-change ako ng kulay, pero hindi ko gusto yung yung kulay nila kasi masyadong light, masyadong yung grabe ka ganyan. Ang tawag nito, sobra ka siga, sis, kaya ito simple lang siya. Pwede siya pang office, pwede siya pang barbar, pwede pang char-char, format, yung ganun. So, ang ganda siya. Ang color nito, sis, is dark ash blonde. So, yung mixing nito, sis, is 00, Epsana brand, and 611, sis. Ihalo mo lang yun, sis, at saka yung niya, sis, yung, nakalimutan ko, dark ash blonde, sis. I-mix mo lang yung oxidizer, nakalimutan ko, 6 at saka 12 konti para medyo matingkad yung kulay. Diba, sis? Kagaya na yung color ni Wapo, sis. Yan, sis. Gusto ko siya, sis, kasi pag sis, pag walang araw siya, may kulay siya, pero simple lang. Then, pag lalabas ka, pag masinarang araw, sis, para kang artista. Artista na hindi na benta. Charot. Diba, sis? Ako na nagkulay nito, sis. Nagdala ako sa Pilipinas kasi, alam mo, sis, pag magkulay ka dito, how much?
taga dito sis, isa kalapad sis. So sa piso na sa ano na yan, 4,000 may get. Tapos hindi pa kasali yung, may kasali na yung shampoo at saka treatment. Pero kung gusto mo yung treatment talaga na mas bunggang treatment nila sis, another bayad naman yun dai. So hindi tayo maka-afford no. Charot. Ano tayo, okay na yun, basta art test ta, char lang. Tawag dito pag, ano dito din, mahal dito Pero hindi talaga siya as in. Kaya nga sis, hindi talaga sis kasi kahit yung mga customer ko na mga teacher, may mga customer kong teacher, may mga GRO, may mga nag-i-split, kahit sino yung mga customer ko sis, pwede siya pang teacher. Pwede siya pang pang labas, kahit saan pwede. Dark ash blonde sis, yan yung pinaka-the best na kulay talaga. Pero may mixing yan dyan sis, pero pag alam mo yung mixing, turuan kita sis. Marami nagtatanong ano yung kulay niya sis. Hindi ako magtasabi sis pag hindi ko kilala. Charot! Ang bibi ni mami. Ang bibi ni mami. Ang bibi ni mami. Sige na. Sige na. Ang love ni mami. Si Wapol. Ang damit ni Wapol. Pang winter pa to sis. Uy, bye-bye mo na mga sis. Samshi, Dora Bisaya. Mama, i-play ko kayo mamaya din. I-check ako to si Samshi sa GC, no. Thank you so much kasi nga si Junjun darating na char-char na live sis. Kasi wala nang bagong upload sis. Ang napaka-busy ko talaga sis. Alam niyo sis, wala nang bagong upload kasi monitor sa bahay natin, sa GC natin, lahat mga PM sis, mga reklamo, mga away sis. Kinuko sis sa akin lahat sis. Ko pero sige lang as long na kaya ko, sinasagot ko yan. Pero hindi ko kaya sis, need ko din mag-rest no. So hirap din mag-pounder minsan ba. Pero sige lang as long na nag-unite lahat mga tao, nagtulungan, sige lang Ginoo ko Bye bye sis, thank you for watching, stay beautiful, stay motivated, charot, thank you, arigatou gozaimasu, bye bye Samshi, bye bye Dora, bye.